Hello, hello. Kumusta mga pangyaw? Sa mga kapwa ko OFW sa Hong Kong, may i-share ako sa inyo about sa ating statutory sa April. So, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 6 lang ang sa atin. So, ang 3, 4 at 7 sa mga lokal yan, sa mga amo, sa mga Chinese lang yan. So, 5 and 6 lang ang sa atin. So, ako, 5 is my day off. So, forward ako sa 7. Ilabas ko siya kasi 5 is my day off. So, double dito, di ba? I-forward ko siya. Kaya, back to work ako sa Wednesday. Kung ikaw, day off mo naman Saturday, so, labas ka. Dalawa, ilabas mo yan, ilabas niya mo yan. O, duty ka din sa 7. Ang 7 is sa amo talaga yan na holiday, hindi sa atin. 5 at 6 lang ang sa atin. Kung ikaw is 6 ang holiday mo, I mean day off, then back forward ka. So, dito ka na naman. Basta labas mo siya, labas mo siya, labas mo siya, dito ka na naman. Ganun na. Labas ka dito, off mo siya, o dito, o dito pa rin. O, itong 8, back to work naman tayo. Ganun lang. 5, 6 lang ang sa atin. Yung 3, 4, 5, 6, 7, 7, sa amo yan. Wala tayo dyan, okay? Kasi, may i-share ko ta sa inyo kasi may ibang kapwang helper dito hindi nila mag-gets. Kasi kuno, double pay at 7 kuno is amin daw. Sabi ko hindi. 5 at 6 lang tayo. Kaya iyan ha. So, take note. Ang amo, if ever gamitin ka sa 6, sabihin niya, pwede ka ba? Either bayaran ka or dito ang off mo. Palabasin ka dito. So, nandiyan sa'yo. Ako, wala akong problema. Kahit duty ako, basta may pera. Kung sabihin niya, si swap, walang problema. Give and take lang tayo. Wala naman tayong gagawin sa labas, di ba? Kung nasa labas tayo, magastos, di ba? So, mga kapwa kong OFW sa Hong Kong, yan ang ibig kong sabihin. 5, 6 is our day off. 7 is sa 3, 4 at 7 sa mga amo natin. Kahit dito, amo. Basta red sa kanila yan. 5, 6 lang sa atin. Kung 5 mong day off, hindi, forward ka to 7. So, 8 ang ano natin, back to work. So, ganun lang. Give and take. Nasa inyo na lang. Sige, salamat. Good morning, good morning, good morning.